Nagluluto si Ami na Ispa Beauty. Ayan yung bangus. Bangless na bangus. Happy Bear, sa day toyo. Happy Bear, sa day toyo. Happy Bear, sa day, Happy Bear, sa day, Happy Bear, sa day toyo. Happy Bear, sa day toyo. Ay po, good morning, good morning, good morning. Magandang umaga mga Parang Jason. Araw ng Miyerkules, yan. At ngayon yung birthday bayaw. At magluluto tayo dito. Kunin ko muna yung in-order ko na dinuguan. Sana nandun pa. Baos. Init na agad. May bagyo. Tayo, mamaya. Sabi pa mararamdaman niyo. May bagyo daw eh. Pero hindi na magtatama sa Isabela. Naisip lang na sa Isabela. Pero makikita na kasi yan pag hangin na habagan. Yan yung magpapaulan. Ulan lang naman oh. Parting pa lang. Sana nandyan pa yung in-order. Yung paano dinugan na yung in-order ko kapon. Ay, siya ito nun. Ikaw dito? Tira o? Kano lahat? Ano to? Sumobra? Magkano yan? Ang dinuguanin. Andito pa na yung dugo eh. Tinago ko kasi baka mapanis. Sige, 586, 585 na lang. sige. Papalayo sa'yo. Papalayo? Saan na kaya yun? Ito, nilagay ko sa cooler. Baka maano eh. Yan, maganda. Solid yan? Oo, sulit to na ano. Ala, ang dinuguan. Nahingihan pa ng konti, busag dala, konti lang. Eh, hindi ko na inano yan. Sabi ko, tinabi ko na. Inano ko na talaga yan, tinabi ko. May gata. Wala na. Dami, masarap sana yan sa gata. Oo. Masarap talaga yan sa gata. Gata eh. Yan luto namin ito eh. May gata talaga ang paborito ko dyan. Oo. Ganda pa naman yan, binili ko yan. Pinabili ko yan. Wala Mainit talaga pa. yan. Ha? Mainit pa. Talaga. Ganyan yung magluto sa Bicol. Gata. Oo, masarap talaga may gata dyan. Ito. Kaya ang daming umaangot na yan. Oo. Saan mayroon dito? Yeah. Gata? Ay, Tawagan mo ka, Jom. Samahan kita, bossing. Gamin lang. Magkano sa bangos? Oo, ito. Bangos, beg. Nagbubunlis kayo? 140, 140, 140. Magkano isa? 140, 140. Last 20 na lang ang timbang.
200, bali 222. Tama na po yung bullet. Paano? Sige. Pakayod kayo? Boss? Opo. Pakayod kayo? Alam, bagal. Ilan? Isa lang? 453. Sige na. Kasi ko na lang. 130. Yung isa lang yung boneless. Ay, ito lang. Bali yan na po. So, 423. 43. Bubundit pa naman eh. Tama-tama. Ito. Akin na, boss. Magkano? Magkano, Beng? Kikilawin kasi. Bago pa yung ano. Hindi yung pangahapos. Para makita na lang yung laman. Oo. Makikilawin yung isa eh. Ito ano. Ihaw ata ni Bayaw. Yung bondes. Oo. Hindi yung pinakabulis ko sana yung ano. Ito, ikinawin. Oh, kilaw. Ito na lang pang ihaw. Ito, pangihaw. Oo. Hindi na po kakalis isa dyan yung pangihaw. Hindi na. Ano ko lang. Daan ng palaman. Oo. Yan na. Tinatanggal yung tinik. Bago naman yan, kuya, no? Bago po yan. Oo. Bago po lang po mga ganun. Yan na lang po. Hulunin na po yung akas na yan. Oo. Yan, shoutout kay Kuya, oh. Dalawang malaki ko. Dalawang malaki. There we come. Ilagay yung palang harang para sa bata. Yan na yung bangos. Sana pala masarap, oh. Tanggal ng tinik. Ito sa dinuguan. Yeah, thank you. Thank you, thank you. Yeah, thank you. Andiyan na yung katapos eh. Dito na po. Na kami. Doon na lang ako sa gate. Para diretso ko na labas. Lakarin ko na lang doon sa ano. Lahat na lang ako may susunduin kasi si Pilas. Ano? Almusal muna bago gumawa. Bumabot ko. Pandesal. Litan ng pandesal ngayon. Diba na pati yung pandesal, nakakamiss yung ano, Yung pandesal dun sa atin, yung maganda. tunay na lasa ng pandesal, hindi to tunay na Hindi na... pandesal. Liit lang. Isang sobo kaya. Eh, mahal, Mm. mahal naman talaga ang ano, ingredients na kasi ng pandesal. Yung asukal nagtaas din. Pwede pa nga pagsabay, no? Jason naman.
Hindi masyado na siyang upgraded na. Hmm. Hindi magluluto ka mo. Luto ng dinuguan. Kilaw na bango. Ihaw na bango. Yung birthday trug pa. Yan na, lamang loob. Walang iga doon. Sa lagay lang malabo. Okay lang. Kung pumunta ka pa ng Pero doon sa kubo namin, meron doon eh. Binigay ko nga yun doon. Binigay mo na doon. Kasi tinira talaga namin yun. Kasi sa kanila yung naka... Kaya nakalaan talaga yun sa kanila. Ganun talaga yung galing mo doon. Hindi na Ha? Ito din sa bangos. Naglalagay sa bangos eh. Mga gata. wait lang. Yan na to. Munasan ka ba? Ganyan na. Ang gata. Ayan, tapos na magluto ng dinuguan. Sino mo? po kami papel at ang nabigay sa amin, Maha? eto, Annex FFFG. Maha. Nalilito po kami kung alin dito yung mga papel. Kung maaari kami Bubuksan bigyan, mo. unang-una, Ayun mo? kung unang tinutukoy, ay first affidavit of Ang luto mo no? Fish fillet. Oh, shit. Yan, luluto si Ami na Spaghetti. Ispa Beauty. Siya naman malupit niya magluto. Kaso wala akong kulang na ingredient. Paborito niya yan. Pasta. Lamang loob. Tostado. Ispa Beauty. Pero sa mga mahilig sa Ispa Beauty dyan. Ispa Beauty. Yun eh. Al dente. Spaghetti na may Argentina at saka At lang. Kunti hotdog. lang naman ang niluto ko. Kunti lang kasi kami lang naman, wala mong bisita. Kasi kami hanggat maaari talaga pag birthday. Gusto namin talaga nag-celebrate. Sila bata pa kami. Kaya, Pero konti-konti lang. pero alam Kung ko, hindi magarbo. nung bata ko, basta alam ko na pag, syempre, bata ka, excited ka sa birthday. Basta yung pabili na sa akin, sinarin, bili ka ng Pansit. pansit. Yung Yan lang. pansit bato. Ganyan naman talaga. Tapos, tuwan-tuwa na kami pag, dati nung bata ko, hindi pa naman ako allergy sa ano eh. Ako nga, nung bata pa ako nun. Hindi pa ako allergy sa hipon nun. Bili ka ng pasayan. Wala akong naalala nung bata ako na may handa na birthday. Bili ka ng ng pasayan. Di ba yung pasayan yung sa iba hibe ba? Basta yung ang liit na hipon. Kaya maswerte pa kayo kasi nung bata pa kayo, may naalala kayong handa na birthday ako, wala. Nakapaghanda-handa ako. Ito na. May asawa na.
Nung binata pa ako, nagbe-birthday ako sa trabaho. Hmm. Ngayon lang na may asawa na ako na walang trabaho. Nakapaghanda ko kaya nung walang trabaho. May asawa, saka nagpaghanda. Nung binata pang Bonus na lang kung nung bata pa kami, makabili ka ng tinapay eh. kaya binabawi ko na lang sa anak ko. Oo, kaya yung anak naman namin, talaga kahit pa paano, na ano namin. Kaya salamat nung nag-birthday ko ngayong taon na may nagbigay sa akin ng panghanda. Oo. Nabibig. Kasi nung time na yun din yung pabalik-balik ko na rin sa Manila na halos. Yun o. Nakapag-celebrate ako dun sa swimming pool nung birthday ko. Salamat sa inyo. Alam niyo na kung sino kayo. Thank you talaga. Thank you. Pasensya na kayo kung magulo ang ating buhay. Wait lang, excuse me. Basta. Babandawan lang natin ng sobrang konti lang. Konting-konti lang. Hindi lang sa May kanya-kanyang style paggawa ng spaghetti. May di binabanlawan. Meron naman binabanlawan. Lahat naman marunong magluto eh. Kasi wala na ngayong tao na hindi marunong magluto. Gawa kasi ng nandyan si YouTube. University. How to cook. YouTube University. Kasi yung isang kilo, Sige. Ang hindi lang marunong siguro magluto ngayon, tamad. hindi minsan kasi talaga, yung pagluto kasi inaaral din. Hindi ah. Hindi, inaaral yan nun. Ngayon nga, hindi na kailangan kasi may YouTube nga. Oo. Nandyan si YouTube. Kahit may YouTube yun, kung talagang Basta sabayan mo lang yung mga proseso. pag marunong ka na magluto, tansyameter na. Pero pag marunong magluto, ano yung unang gagawin? Hanapin mo na yung iluluto mo. Tapos, Siyempre, sige nga kung pala yung marunong magluto. paano? Ano klaseng pagluluto? Paano nga magsimula magluto? Anong klaseng lulutuin? Alam mo, yan spaghetti. Siyempre, unahin mo muna kung may spaghetti sa Tapos, pasta ka. tapos, Bago mo lutuin. tapos, Yun lang naman. hindi rin. Titingnan mo muna kung may lulutuin ka. Yes, so siyempre. Hugasan mo muna ang kawali. Kung malinis na. Maggayat ka ng sibuyas, bawang. Tapos magsindi ka ng apoy. Proseso ng pagluluto. Talaga ba? Kasi di mo hugasan o kaya di ka ng apoy, hindi ka makakaluto. Jiba. Parang may ano ko dito nakita eh. Init ay. Ay, wala. Alin? Ininom mo? Yung nilagay ko dun. Saan? Dun sa niloto ko. Oh my God, nawala ko yung masang. Hindi na tuloy na nakita yung nilagay mong cheese. Lalagyan ko ba yung cheese? Mamaya pa. Ano dyan? Siyempre, secret recipe. Pero alam nyo. Alam na tuloy nila. Kasi bukas, hinahalo-halo mo, di mo nakikita yung dumi. Oo. Saan? May nalagyan mo. Piste. May dumi. Reset. Parang tuloy ako. Nanlaki yung mata ko. Kalapasan ito. Daming dumi. Yan, tinatanggal niya, no? Yung tinatanggal, daming dumi. Shout out kay Pula. Ayaw niya pa. Baka kaya niya itong maubos eh. Ayaw niya yan, pigilan. Kasi kuya mo. Yung kapatid ko, baka kaya niya itong kainin ng isang upuan eh. Pagdating naman sa akin, kahit pabusin niyo yan. May pinsan ako ganito, gusto niya spaghetti pero ayaw niya ng hotdog.
kapag nagluluto sila. Tatanggalin ang hotdog. Sana patapos na. Sunod naman lulutin mamaya yung ano. Yung bangus. At may binili pa si Bayo ng ano. Damanda ang birthday niyo. Andok. Iba na yung laman ng alagay ng andok sa Gold Deluxe. Birthday talaga. May cake. May fish fillet pa. Fish fillet. May pandesal. Pwede na naman. Iluluto ko kasi ganyan, yung parang matagal siya mapanis. Pag ito kasi sauce lang, nilagay mo sa ibabaw. Tested na yun. Si mama naman pag nagluluto niya, lalo pag December. Gumagawa si mama ng mga sauce tapos kanya-kanyang lagay na lang sa spaghetti. Para di masira. Para pag di maubos kung sakali, kaya magaan, gagawa na lang ulit ng ano, sauce. Diba? Ang mga diskarte ng mga Diskarte ng mga nanay. nanay. Right. Ano no? Lalagay ng cheese. Lalagay ng tubig malamig. No, gagamitin mo pa rin cheese? No? Oo, ano ito ma? Ano? Yung bugsin nga? Napakuha mo. Oo. Siya. Ito. Tignan mo. Ha? Ay, baliktad. Ito, lechon manok. Ay, may lechon manok din si Tito Bano. Parang lilipad na tayo ah. Lilipad na ba tayo? Dami natin. Lechon manok. Sige, Tapos din pinili ko. Tita Bano, meron kami. Tita Bano. Eh, mayroon pa tayo bukas. Ulam. Tatlong araw tayo. Tita Bano, meron kaming donut. Tatlong araw tayo hindi magugutom. tatlong araw tayo lilipad. Ang bago magkikita. Meron kaming donut. Ito, donut. Wow. Ano yung sa Happy House? Malapit lang yan sa highway. Ah, malapit lang. O, sige, nakain na ikaw. Gusto mo na kumain? Magpicture muna kayo ni Tito Bano. Tito Jason. Donut. Ay, donut. Anong Ito ba to? donut eh? Donut. Ito, 1, 2, 3, Donut eh. 5, 6, 7. 7 donuts. 7 donut. Oh, Yung 7, ito yun, di ba? opo. Sabi ko niya eh. Kilaw tayo kilaw. Kilaw ng bangus. Bangus, ngos ba? Kilaw tayo ng bangus. Hinugasan muna ng ano, Suka. suka. Hugasan natin ng suka para tanggal yung lansa. Okay. Shoutout kay Tatay Chip. Tatay Inying. Pagmula natin. Okay. Tuloy natin para Yan yung bata. Nalutuin, nilalagay sa bangus na kilaw. lutuin ng bagya para hindi para chicken. Ano to? Pepino, sibuyas. Tsaka next is kamaris. Wala na? Wala na ba? Kamatis. Tignan natin yung buto para ano namin, hindi mo napakakuha ba nun? Napakuha ito. Kamaris. Sili. Sili pa. Sili. Sili. Siling pula. Siling. Ah, Labuyo. siling pula. Luya. Hiwain natin ang malinipis para makalain. Lagyan ko na ng paminsa. Ito na yung Isang paminsa lang. Talaga masampal. Gigi. Ano yun? Makikita ko.
Kalamansi. Lamansi. Ang alam. Ayan, yung bangus. Bangless na bangus. Tapos, halo natin. Saka, Punta lang. Malapit. Suma, malapit. Mga DJ! Suka. Tapos lang. Tapos yung gata. Ito ng gata. Ikos-ikos. Tapos ikos-ikos. uy, Ha? sili, check. Sibuyas, sibuyas, bawo. Ay, parang itong bawo. Parang itong bawo. Try nga natin. Ay, mamaya na. Ito, tatagin. Veg, tomato, cucumber. Pero, mukhang ganda na kahit huwag na mga alat. Konti-konti. Siyempre, Matangin ka na sa itlog na mustard. Eh, ito pula. Parang bay nung una. Try ni. Ibukod na sana. Nakakabawal. Sinabi ko lang. goods. Walang pasasgad. Lang. Konti. Walang pasasgad. Kaso, pwede na yun talaga. Ano pa na yun? May pasasgad. Baka nakita kasing kita. Baka kung tanang kahit itlog na masgad, tanang hindi na mag-asin. Tamabi. Meron tayong, hindi pangalan ka din na. Fish fillet. Tsaka dinuguan. Kinilaw na bangus. Manok. Ang spaghetti. Tsaka tagilid na cake. Wait, kumakanta! Tumagilid yung cake na. O, ayan. Kaso dalawan mo. Umuulan kasi kanina. Tsaka salad. Yan lang. Happy birthday! This is Smirnoff. Saan ba? Happy birthday! Ay, ito pala ako meron dito. Ayan lang. Bukas. Yun lang. Yan. Sanda lang yan, Noy. Noy. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Oh, happy birthday na. Oh, blood away. Happy birthday. Letter C. Yeah, oh. Yan. Letter C. Ito pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Dali, Gio, ah. Dali, oh. Happy birthday, happy birthday to you. Ayan na. Ayan na. Dali, oh. One. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
wish na. Anong wish mo? Ano wish mo? Natupad na yung roller skate. Roller skate. Oh, natupad O, ano na. pa next na wish mo? Anong wish mo kay Tito Bano? Anong wish mo? Hala po. Ay, very good ah. Sige. Go, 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 go! Lapit ka, lapit konti. Lapit, lapit konti. Ayusin mo. Isa pa. Oy! Singaw! Pag ganun Gio. Kuya Gio, pag ganun oh. Galing sa dami. Yan. Yeah, sige. Labas. Oh, Palabas, ikutin natin. sige. Ikutin natin. Ah. Oh, yun. Yun! Yay! Yeah! Good. Ay, ay, ay. Katiling. Ako na. Katiling.